rainy afternoon din, ano, kasi maulan-ulan, simula pa kagabi. So, ngayon, kanina, pa bugso-bugso na lang. So, ingat po sa mga papauwi sa ngayon galing sa kanilang mga trabaho at saan man. So, ingat po sa inyong lahat. Sa mga busy din, ano po, nag-prepare kan sa indang mga pamanggihan taod-taod at sa mga nasa biyahe man sa ngunyan or nasa bahay lang at may mga pinagkakabisihan. So, happy listening. So, yan po, mag-text kayo or tawag kay Doc Joey if ever na magpapakonsulta po kayo dahil free consultation lamang kay Doc Joey. Maganda kasi may promo tayo dahil yung ating membership promo still ongoing pa dito sa Miracle Health Corporation. Ayan. So, pwede kayong mag-avail, lalong-lalo na yung mga gusto mag-try ng product. So, yan ang pinaka-the best na i-avail ngayon, membership promo para kayo magkaroon ng discount sa mga susunod. Kaya sa mga masunod na pag-avail po nindo, pwede ka mo pwede na ka mo ma-discountan. Okay? So, later on, i-discuss po natin yan. So, for now, of course, batiin lang muna natin before tayo mag-start. Keep on sharing sa mga um, amazing people natin ngayon na nakaantabay na hello po. Ayun. So, batiin muna natin kasi kapag naalis minsan yung live, hindi na nababasa yung mga old comments. Ano po? Hello kay Jovit, Madella, Deraco, John Eman, Cecil Basilan, Aldrin Nantesa, Catherine, Pabelonia, G. Bayaban, Cecil, at yun, G. Bayaban. So magandang hapon po sa inyong lahat at i-share na po ang live sa ngayon para syempre marami yung makapanood sa ngayon at marami yung mga syempre mga mag-avail naman ng ating promo. So, pwede din po mag-avail ng promo ang mga old members dahil pwede kayong mag-upgrade. Yung upgrading discount, napakaganda kasi napakababa lamang ng i-avail ninyo para kayo tumaas yung mga dati natin na discount. So, for like 25%, pwede kayo ma-upgrade into 30%, ano. So, yun po, napakaganda and sa mga mag-a-avail, magre-repurchase, maganda din kasi may 10% pa po. Okay? Plus 10% sa kung ano man yung discount ninyo doon sa mga products natin. But yung capsules lamang yung promo for now, ano po, plus 10% doon sa Amazing Trio, sa Amazing 4 at Mega 1. Okay, so yan, like 25% plus 10%, magiging 35% kapag nag-avail kayo ng Amazing Trio, Amazing 4 at Mega 1. Yan po yung kinagandahan sa ating promo. Okay? Kasi mas makakalas kayo, mas makakatipid at mas marami yung makukuha niyong mga products. Kasi nga, tinaasan yung promo sa ngayon at still ongoing pa yan para marami yung makapag-avail at marami naman kayong matulungan. Pwede kayong mag-refer kasi may mga incentives kayong makukuha once na nag-avail sila at pumunta dito. So, doon naman sa analyzer, magkakaroon din kayo ng additional incentives once na nag-pa-analyze sila. Ibig sabihin, doon sa ating quantum magnetic resonance health analyzer, doon once na nagpa-analyze sila ng health status nila, so may makukuha din po kayong incentives doon. Aside doon po sa membership promo na in-avail kapag first time pa lang nila, ano? So kung kayo dati ng member, maganda kapag may mga nai-refer kayo, may mga dinadala kayo dito sa opisina kasi natutulungan nyo na sila sa kanilang health, natutulungan nyo pa sila kayo, ang sarili nyo para magkaroon ng hanap buhay. Lalo pa ngayon, marami yung mga kailangan ng hanap buhay, di ba? Kasi pandemic at meron pa ngayon tayong crisis, yung ating pandemic nga. Yung Omicron variant still, nandiyan pa rin yung COVID. Kaya doble ingat tayo sa lahat ng bagay.
Okay, sa mga wala naman pupuntahan masyadong importante, stay at home na lamang po kayo. Ano po? So yan, maraming salamat. Hello kay Kuya Bon James D. Magandang hapon Kuya Bon. Ayan, sa vloggers, si Kuya Bon. At sa iba pa. Okay, so magandang hapon sa inyo. At eto pala yung number ni Doc Joey Batito. Pwede kayong tumawag sa kanyang number sa Smart at sa Globe para syempre magpapa-appoint niya kayo or kung gusto nyo karoon ng meeting, makausap si Doc Joey sa inyong mga health status. Ayun, so ito po yung dalawang number ni Doc Joey Batito. 0998, ito sa Smart, 0998-975-8121 at sa Globe 0917-853-8933. So, yan, andito na po ang ating CEO. I-welcome muna natin siya, our CEO, si Doc Joey Batito. Magandang hapon, amazing people from Albay, Kulandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan, malayo sa COVID-19, sa Omicron. At ngayon po kasi ang daming infected, vaccinated or not. Sabi nga, nagbiro pa nga yung isang congressman sa Kamaligdaw out of 31 ba yun? 32 na infected ng COVID nung isang araw. 30 ang vaccinated, isa lang ang hindi. So kasi yung 30 daw, layas ng layas kasi nga may vaccine card, ay layas ng layas, punta sa mall o kung saan saan. Yung non-vaccinated or unvaccinated individual, nasa bahay lang. So hindi nahawaan. Kaya nga po ay hindi po passport kung kayo'y vaccinated na, dahil nga po ay itong Omicron ay nakakahawa kahit sa mga vaccinated individuals. Kaya mag-ingat na mag-ingat. Una-una magdasal sa Panginoon. Mag-ingat, observe the protocol. At kung wala naman tayong importante talaga na gagawin, kung mamamasyal ka lang, sa bahay na lang. Mayroon naman dyan na Facebook, mayroong YouTube, mayroong Wi-Fi, pwede ka nang diyan ay malibang mo ng sarili mo, di ba? Importante palakasin ang immune system. Kaya andito po kami para mapalakas ang immune system ninyo. Kahit kayo unvaccinated or vaccinated, kami andito para tulungan po kayo. Kasi yung iba kasi naging reckless dahil vaccinated na. Nako, may vaccine card na ako. Yung pinagyayabang. Ay nako, hindi po yan. Remember, ang vaccine po ginawa. I don't know kung umabot ng 1 year, para less than 1 year. Pero lahat pong mga vaccines, aside from COVID-19, ginawa po taon, ilang taon, di ba? Kaya nga po tayo ay kailangan kasi tayo mismo, marunong tayo po mag-analyze. Okay, marunong tayo mag-analyze kasi buhay po natin, ang buhay po natin, magpoprotekta tayo, sarili natin. Bago po ang pamilya natin. Kasi yung bawat pamilya natin, may kanya-kanyang buhay din yan. At ang buhay po natin, kasama natin 24 hours a day. O, yung asawa mo, anak mo, magulang mo, tsahin-tsuhin mo, pinsan mo, kaibigan mo, hindi naman kasama ka ng 24 hours. Pero sarili natin, kasama natin, alam natin kung ano ang nangyayari sa buhay natin. So dapat, at alam mo rin kung ano ang dapat mong gawin sa buhay mo. Di ba? Sa buhay natin. Ganun po dapat yan. Huwag natin ipaubaya ang buhay natin sa ibang tao. Pwede natin ipabaya sa mahal na Diyos, pero tayo ay merong gagawin. Ganun po yan. Ang sinasabi ko sa inyo ay katotohanan lamang. Hindi po yan nananakot. Hindi dapat tayo matakot. If we are with God, positive ang attitude natin, may mga ginagawa tayo magaganda, pampalakas sa ating katawan, nagdadahi tayo, nag-exercise, natutulog. Kagabi pala,
Inumpisahan ko na Miss June matulog ng alas 9. Naku, ang sarap. Alas 9, for the first time po ako nakatulog ako no more than 8 hours. Yan, ang sarap pala. Ang gaan ng katawan. Pero pag nakatulog lang ko ng 5-6 na oras, naku, ang tamlay ng katawan ko. So ito po ang payo ko sa inyo. Okay, kasi ako po, ganun din. Facebook, YouTube din tayo. Addict. So ngayon po, pagdating ng 9:05, tulog na. Di ba? Hindi naman, andyan naman lang yung Facebook, andyan naman YouTube na yan, andyan lang yan. Pero yung buhay natin, isa lang. So, suggestion ko po sa inyo, sa pagtulog, libre yan. Alas 9 pa lang, kumain na kayo ng alas 6. Lakad-lakad tayo ng ano kung panoorin. Nakapanood ka ng balita, nakapanood ka ng isang TV, ng isang teleserye. Matulog ka ng alas 9. Huwag po ninyong hahayaan na matulog na after 10 o'clock. Yan. Kasi nga po, tulog na lang po ninyo dyan, mga 5-6. Bibira po kayo makatulog ng 7 hours. Di ba? So, kailangan po matulog tayo ng 9 o'clock. Napakaganda. Natulog po 9. Nagising po ako ng past 3 o'clock. Pumunta sa CR. Nagbawas. Nag-jingle tayo. Then, nagising uli ako mga 5:30 na. Kasi nag-ring na yung aking cellphone. Di ba? Yun na po yun. So, ilang oras yun? 9 sa 12, 3, di 5:30, di 8 oras, may git, di ba? Kaya sarap ng ano ko, lakas ng katawan ko. Pag nakatulog po tayo ng 8 hours, maniwala kayo, malakas ang katawan natin. Ayan payo ko, wala akong gastos kayo dyan, makakatipid pa kayo. Makakatipid pa kayo sa load, sa internet, di ba? Doc, sabi niya, parang hindi kumpleto ang buhay ko. Hindi, ano lang yan, sa umpisa lang yan. Lahat ng bagay po sa mundong ibabaw, sa umpisa lang. Meron po yan na tinatawag na parang parang sasabihin niyan, hindi mo kaya. Okay? May the right word ay hindi ko maano sa dila ko. Ay sa umpisa lang po yan. Pero pag nasanay na po ang ating katawan, naka 1 month na, 2 months, 3 months, after 6 months na, nako, hanap-hanapin na natin na matulog ng 9 o'clock. Maniwala kayo sa akin. Ang opposition lang naman po niyan sa pag-umpisa. Lagi po yan. Lahat ng bagay sa mundong ibabaw. Ang change, ayaw po natin ang katawan natin ng biglaan. Pero pag iyan po ay pinagsikapan natin gawin, maniwala po kayo, magagawa po natin. At once na nagawa po natin, maganda po ang outcome para sa buhay natin. Tayo po ang makikinabang. Kasi po ang enough sleep, 7 to 8 hours ay napakahalaga po sa buhay ng tao. Nakapag-recharge po ang katawan natin. Nakapag-cell regenerate. Yan. Nakapagpahinga po ang ating katawan. Okay, and sabi ko sa inyo, inumpisahan ko po yan kagabi. Kaya po, sinishare ko na sa inyo kasi mahal ko kayo. Diba? O baka naman Dok diyan kumita ka, paano ka sa inyo kikita diyan? 'Di ba? Kung ako po taong makasarili, hindi ko sa inyo sasabihin. Kasi pag kayo po nakakatulog ng maganda ng 8 oras, most likely malusog kayo. Most likely hindi kayo magkakasakit ng sobra-sobra. So, mababawasan ang kita ko. Okay lang po 'yan. Wala pong problema sa akin. Ang importante sa akin, makatulong ako sa inyong aking mga minamahal na Bicolano at Pilipino. Yan pong importante. Hindi ang kita-kita naman yan ay nasa pag-isipag natin at saka sa pagdadasal, pagsikap, yung paradigm natin, yung positive attitude, yung ating work hard or work smart. Doon po yan. Okay, wag natin isipin ako. Hindi ko i-share sa inyo kasi baka kayo lahat na malusog, wala nang bibili sa Mega 1, wala nang bibili sa Amazing 3 o Amazing 4 o Miracle 6. Iinom pa rin po tayo kasi po ang yung pong pagtulog ng wasto, isa lang po yan sa component, isa lang po yan sa mga dapat nating gagawin para po tayo humabang buhay. Hindi po natin
maabot ang buhay tulad ni Adam na umabot 930, hindi po natin kaya yan. Yung 950 ni Noah, hindi po natin kaya yan. Yung 969 ni Methuselah, hindi po natin kaya. Pero yung over 100, palagay ko po, kaya natin. Yan. Okay, maliwanag. Kasi masyado ng ambitious yun na 969. Imposible na po yon. Kasi nga po, iba na ang panahon ngayon kaysa noong panahon na yon. Noong panahon, wala pong kimikal. Wala po, lahat po ay matataba ang mga gulay, prutas. Ang lupa sobrang taba, wala pong mga abo-abono. Ngayon po iba na. Ang hangin noon, pure oxygen. Ngayon po carbon dioxide na. Kaya po, umikli ang buhay ng tao. Pero pag nakakatulog tayo ng 8 oras, isang araw, malaki po ang magagawa. Madudugtungan po ang buhay natin. Okay, maliwanag. So gusto pa ba natin madugtungan ang buhay natin? So, andyan po sa ating page, di ba? Doc Joey Betito page, sa ating programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. Ay mag-text po kayo dyan, mag-chat po kayo dyan, mag-comment po kayo dyan. Okay? Para naman yung aking dinidiscuss sa inyo ay meron pong kabuluhan o may saysay. Okay, Miss G? Ayun, so katakod or in connection dyan po sa topic ni Doc, alamin din po natin yung iilan, pero yung iba nito, basic at alam na natin. So, ipaalala lang natin, mga gawain nagpapahina po sa resistensya ng katawan. Yun. So, ang resistensya ng katawan o immune system ang siyang responsable sa pagpapatatag po ng depensa ng katawan laban sa iba't ibang mikrobyo. Kasi kapag syempre malakas talaga yung immune system, mas malakas yung panlaban mo sa kahit na anumang mga viruses at microbes. So number 1 dyan, sabi dito, number 1, madalas na pagpupuyat. So tama si Doc Joey, ang sapat na tulog ay may koneksyon sa paglakas po o paghina ng immune system ng katawan. Kapansin-pansin na ang mga taong palaging nagkukulang sa tulog ay mas mababang resistensya at madaling makapitan ng mga nakakahawang sakit tulad ng sipon, ubo o trangkaso. Lumalabas din sa pag-aaral na ang mga taong may kumpletong tulog ay nakakatanggap ng ay mas malakas ang uri ng immunity para sa mga sakit. So ayun. Number 1 talaga ang dahilan. Ayan, madalas na pagpupuyat. So, maraming dahilan, Yung iba, sabi nga, nagpo-Facebook, nag-YouTube, iba, games, o kaya naman nagti-TV. So, kailangan lang is time management. Time management. Kasi, kailangan mong i-manage yung oras mo. Kung anong oras ka lang, pwede mag-TV. Okay? So, parang disiplina talaga yung kailangan. Number 2, para mapahina ang immune system ng isang tao, kawalan po ng aktibong pamumuhay. So, ang kawalan ng aktibong pamumuhay ay nakakapagpabagal po sa bilis ng metabolismo ng katawan. Ito ay nagre-resulta naman sa pagbagal din ng pag-agos ng mahalagang sustansya na kinakailangan sa pagpapalakas ng immune system ng katawan. So, ibig sabihin nito, parang kulang ka palagi ka na lang nakaupo, palagi ka na lang nakahiga. So, hindi na-exercise yung katawan mo. Hindi na-stretching, kasi puro ka higa, puro upo, puro maghapon na ka-computer. So, ganun talaga. Parang yung dugo mo, hindi dumadaloy ng maayos. Kaya, mas maapektuhan talaga yung resistensya ng katawan. Kasi nga, hindi nakakadaloy ng maayos yung cells mo or dugo mo sa katawan. So, that's number 2, kawalan po ng mga activities sa everyday life ng isang tao. Okay, number 3, madalas na pag-iisa. Ayun, bakit kaya? Madalas na pag-iisa. Ang mga taong madalas napapag-isa ay bibihirang makaranas ng stress. At dahil dito, ang kanyang immune system ay bumabagsak. Ito ay pinatunayan ng isang pag-aaral na kung saan ang isang tao na namumuhay ng mag-isa ay may mas maliit na resistensya sa sakit kumpara sa may mga taong may kasama sa bahay.
Ayun, kasi yung parang pag-socialize niya sa ibang tao. Okay, number 4, madalas na kalungkutan. Ayun, so madalas na kalungkutan. Napag-aralan din po na ang mayat-mayang kagalakan ay nakakaapekto sa level ng stress, hormones at dami ng white blood cells sa dugo na aktibong lumalaban sa iba't ibang uri ng impeksyon sa katawan. Kung mapapadalas naman ang kalungkutan, kabaliktaran ang mararanasan. So kung syempre may mga happy cells ka, usually 'di ba kapag masaya ang isang tao, sila ang parang more likely sila yung mas malusog. Okay, so ganun 'yun. Number 5, madalas na pagkakaranas ng stress. Yun, number 1 talaga kasi sila yung may tendency na maraming i-produce ng mga free radicals. Ang stress ang isa sa nagpapabagsak ng immune system sa katawan po ng tao, lalo na kung ito ay tatagal ng mahabang panahon. Ang matagalang stress o chronic stress ay nakakapagpataas po sa level ng stress hormones sa katawan. So, kapag ikaw hindi na isang buwan yung kina-stressan mo hanggang sa hindi mo siya na-manage, okay? Hindi mo na-manage yung sarili mo para hindi ka ma-divert yung katawan mo sa stress. More likely po talaga, more stress hormones na yung ipoproduce ng katawan mo. So, kapag ganun daw, syempre, aatakihin na niyan, number 1 talaga, yung immune system. Kasi iba na yung produce ng katawan mo. Parang puro negativities na lang, negatives, vibes na lang yung produce ng katawan mo. Number 6, walang control na pag-inom po ng antibiotic. Ayun, bakit kaya? Ang kawalan ng control sa pag-inom ng antibiotic ay pagsasabotahe din daw po sa immune system ng katawan. Dahil kasi dito maaaring makabuo po ng resistensya sa gamot ang mga mikrobyo at organismo at mas lalo lamang silang lalakas laban sa immune system ng katawan. So sabi nga kapag nasobrahan sa antibiotic, masama din. Okay, kasi nga parang naging dependent na tayo doon. So masama, may masasamang epekto kapag sobra sa antibiotics ang isang tao. Number 7, paninigarilyo. So, ito, number 1 din to. Kasi, kapag naninigarilyo talaga, hindi man sa ngayon lalabas yung sakit, kundi sa mga susunod na years. Kaya panahon. Yan, parang lalabas yan sa mga susunod na panahon. Kapag hindi mo na pigilan, okay? Hindi mo na stop yung paninigarilyo. So, sabi dito, ang paninigarilyo ay isa ring paraan para magpabagsak or nagpapabagsak ng resistensya ng katawan. Hindi na bago sa kaisipan ang masasamang epekto ng sigarilyo sa kalusugan mula sa pagkakaroon po ng malulubhang sakit sa baga hanggang sa paglala ng sakit na diabetes at sakit sa puso. So actually hindi lang ito kapag talaga nagkakaroon ng mga komplikasyon kapag hindi talaga naiwasan na. Ngunit lingid sa kalaman ng marami, ang usok na hinihit-hit ay nagpapabagsak din sa resistensya ng katawan ng laban sa infection. So, yun nga yung mga second-hand smokers, ibig sabihin, yung mga nakakalanghap ng sigarilyo. Yung iba nga, base sa pag-aaral, mas sila pa yung nagsasuffer kaysa doon sa mismong nagsisigarilyo. Kaya nga, masama kapag nasa public places ka, nagsisigarilyo. Kasi nasa batas din 'yan na kapag nandyan ka, kakasuhan ka talaga or maaring damputin ka. Kasi syempre nakaka-affect ka sa ibang tao, 'di ba? So 'yun nga. Number 8, pagkakalantad sa polusyon. Bumabagsak din ang resistensya ng katawan sa tuwing makakalanghap po ng polusyon mula sa mga tambutsyo ng sasakyan at sa mga usok ng pabrika. Pinapababa nito ang bilang ng white blood cells na nagdedepensa po sa katawan sa panahon na may infeksyon. So, yun pala, pinapababa nila yung counts or yung white blood cells ng tao kasi sila yung isa rin sa mga nakakatulong para syempre labanan yung mga infections sa loob ng katawan natin. So yun. Kaya nga panatilihin din natin na malinis yung kapiligiran, 'di ba? Magsisimula yan sa bahay, sa kusina. Kasi diyan talaga yung nagsisimula kung saan maaring pamahayan ng mga
ipis, daga, at marami pang iba. So, syempre, like, sa ihi ng daga, ayun, kapag nainom or nakasama sa pagkain, more likely magkakaroon ng impeksyon ang katawan. So, ang iba nga dyan kung hindi na nakita agad-agad magwo-wonder yung isang tao kung bakit hindi nawawalan ng lagnat ang isang tao dahil nga hindi alam na parang may nakasama palang dumi ng daga doon sa pagkain. Kaya nga dapat malinis din sa bahay niyo po at yung mga mas mabuti kasi na hindi na gumamit ng mga tawag doon yung mga pang-spray kasi baka makasama doon sa pagkain, mas maganda na natural lang. Ibig sabihin, kada araw nililinisan mo yung basurahan, hindi mo tinatambakan ng kung ano-ano at inaalis mo agad. Okay? Tapos, ang maganda kasi, sinesegregate din. Segregation para yung iba, pag kinolekta, 'di ba, magagamit or nire-recycle. So, yun po. Para yung paligid, hindi rin makaapekto sa kalusugan ng isang tao. Okay po? Kasi maraming pwedeng simulan ang sakit ng tao kung hindi agad malaman na yun pala yung naging cause dahil nga sa dumi ng hayop pa. Okay. So, number 9, pag-iwas sa masustansyang pagkain. Paanong lalakas ang resistensya ng katawan kung hindi naman kakain ng masustansyang pagkain? Ayun, pag-iwas, hindi to pag-iwas. Kung hindi nakakakain ng masustansya. So, ano ba ang ibig sabihin ng masustansyang pagkain? So, basic, yung mga green leafy foods, prutas, okay, yun yung mga kailangan natin na dapat kainin sa pang-araw-araw talaga natin. Kasi sila lang yung pinakatipid, okay, pinakatipid na makukuha na natin ng mga masustansya, okay, mga nutrisyon sa kailangan ng katawan natin. Okay, number 10, sobrang pag-inom ng alak. Okay, ang alak lalo na kung mapapasobra ay nagiging lason sa katawan. Mas madaling kakapitan ng sakit kung ang katawan ay palaging nababad sa alak. Ayun, so number 1 din dyan ang alak. So, kapag sobra, nakakasama. Okay? Yan po yung mga dahilan, okay? Kung bakit nakakapagpahina, nagkukos na humina ang katawan dahil nga dito sa mga nabanggit ko. So, yun nga, ang solusyon dyan is time management, disiplina sa sarili, pagmamahal sa sarili. Sabi nga ni Doc, unahin ang sarili. Kasi kung hindi mo mauna yung sarili mo, kung hindi mo mahalin yung sarili mo, hindi ka makakatulong sa ibang tao. Hindi mo magagawa yung mga dapat mong gawin. Kaya nga, sabi 'di ba, love yourself first. Kasi, syempre, buhay mo yan. Okay, buhay mo yan. Kapag hindi mo ginawa ng paraan para, syempre, maging malusog ka, gawin mo yung paraan para solusyonan yung problema mo, hanggang dyan na lang yan. Hindi na yan matatapos. So, yun po yung mga maaari natin na gawin, 'di ba? Disiplina sa sarili, pagmamahal sa sarili. Okay? Para syempre maging maayos yung pang-araw-araw mo at maging parang tawag doon, committed ka din sa sarili mo. Like sa pag-exercise, pag-inom ngayon ng supplements or yung sinabi sa ni Doc Joey na pag-inom mo na dapat i-maintain mo at least 3 to 6 months or more. Kapag hindi mo yun nasunod, syempre may kulang. Okay, may kulang. Kung ang goal mo is mawala yung health concern mo, kung hindi mo naman sinunod yung pinayo sa'yo, wala din pong mangyayari. Kaya nga, dapat maging committed ka din, maging masunurin ka rin sa kung ano yung sinabi sa inyo. Tama ka dyan, Miss G. At yung sinasabi nga natin, commitment, yan pang kulang sa atin. Yung commitment na tinatawag. Kasi sa atin, mabilis po tayo magsawa. Halimbawa, sa karamihan po umiinom ng ating mga products, pag medyo okay na yan, hinto na. Hindi. Halimbawa, pinapainom mo 3 times a day. Gagawin na lang bigla, once a day na lang. So, yung commitment po kulang. At saka yung sinabi mong disiplina. Yan po tayo kulang na kulang ang mga Pilipino sa disiplina sa totoo lang. Kaya po walang nangyayari sa Pilipinas. Kahit sino po maging presidente, walang nangyayari.
Kahit sino po naging mga opisyalis, walang nangyayari. Dahil nga po, tayo mismo ang may kasalanan. Ngayon, binabato po natin yan sa gobyerno, puro gobyerno may kasalanan. Pero sa katotohanan, tayo po partly to blame. Tayo mismo mga tao. Kasi number one, i-blame ko sa inyo. Di ba? Yung during election, pag hindi pa yan nabibigyan ng pera, hindi pa bubuto yan. Diba? Marami naman dyan uuwi galing Manila, buboto para kumita. O hindi, uuwi naman sila, sabihin nila, okay, kailan pamasahe ko pa uwi at pabalik, bayaran mo. Mali po yan. Obligation po natin yan eh. Diba? Ako po ayaw ko. Sabi ko nga dun sa isang kung ako masuporta, walang bayad. Walang bayad. Hindi mo dapat akong bayaran. Hindi mo dapat bayaran ng pamilya ko na bubuto. Di ba? Yung mga sinabihan ko bumuto na kailangan wag nang bayaran. Kasi obligation po namin yan eh. Ibuto kayo. Di ba? At kayo naman, once na elected, obligation din ninyo gawin ang magagawa ninyo para sa kabutihan ng mamamayan. So, ganun po yan. Tayo po mismo ang may problema. Diba? Kaya, yung COVID-19 na yan, parang wake up call sa atin yan eh. Wake up call. Kaya yan na dumating sa atin. Na kailangan na po natin talaga ang tunay na pagbabago. At ang tunay na pagbabago, mag-uumpisa po yan kay Doc Joey Bitito, kay Miss Gilay, sa amin lahat. At bawat isa po sa atin, dapat gawin natin kung ano ang nararapat. Ngayon po ay nanonood po ako dito sa ating Facebook. Itong wala na ata yung kay Tito Soto in action. Yung may po dito si Speaker Tito Soto. Ang gobyerno raw ay to serve at dapat serve yan, hindi lang sa vaccinated daw. Hindi lang vaccinated, even unvaccinated. At sabi niya, hindi mo pwedeng pilitin ang ayaw. Diba? Ito interview po 3 days ago kay Senator speaker po ito. Kaya nga yung 11.525 hindi po masaya. Sabi nito, we should explore alternative methods in convincing public to avail of free vaccination. Kailangan nga naman may methods ka dyan how to convince people. Hindi po yung pag hindi ka nagpabaksin, ikukulong ka. Ay wala na, cartel of freedom of na yan. Yung freedom mo, kinakartel na yan, di ba? Ngayon, ang tanong, pag ginawa mo yan, hanggang kailan ka ba nabubuhay? Pwede kang kasuhan. Di ba? Alam niyo ang gobyerno, hanggang June 30 lang yan. Paano after June 30? No, ang prescribed period, I don't know, kung 10 or 20 years para kasuhan ka. Ikaw halimbawa, si mamang pulis, hindi ka nag-isip. Lumabas ka, unvaccinated ka, ikulong kita, hulihin kita. Pwede kang kasuhan yan. Di ba? Ngayon, sino pagmamalaki mo? Order sa akin. Nasaan ang order mo? Nasaan may kamay ka ba? Meron bang black and white kang hawak? Wala. Order lang, verbal. Verbal po, hindi yan pwede sa korte. Kailangan may written ka. Kasi pong Republic Act 11.525, written po yan. Inaprubahan ng both houses ng Congress at inaprubahan ni President Rodrigo Roa Duterte na 11.525, hindi pasaporte ang vaccine card. At hindi pasaporte yan, yung mga unvaccinated ay hindi rin sila, meron din po silang rights dyan sa 11.525. Kaya ito sinasabi na ni Senator Soto, siya raw ang isa sa magdidepend sa unvaccinated individuals. Ba't mo pipilitin daw ang mga tao? Kaya sabi niya, huwag mo brasuhin. The government is supposed to serve the people, vaccinated or not. Yan, tama. Bottom line, respect. Do not discriminate.
Respect. No, ito si Senator Soto yan. The third highest official of the land. Kasi ang pinaka-highest president, di ba? Sunod, vice president. Ang pangatlo is Senate president. Okay, maliwanag. Kaya wag po tayo, sabi, ignorance of the law excuses no one. Wag yung may kaunti ka lang na power, yung pala kilikili power, ay nagyayabang ka na. Mali po yun. Baka abutin ka sa kangkungan. Di ba? Ganun po yan. Okay. Sa panahon po ito, dapat tayo ay nagmamahalan. Huwag tayo nagtatakutan. Di ba? Okay. So, ngayon po, mag-ingat tayo kasi unvaccinated or not, nahahawaan po ng Omicron. Yan po ang katotohanan. Yung isang secretary ng government agency, vaccinated na, I think, na booster na, nahawa na, na-infected pa rin. O mayroon namang isang mata sa official, vaccinated din, nahawa na, infected na naman. Ilo niya sa kamalig, di ba? Out of 31, 30 at yung vaccinated. Kaya, ang biruan, kasi yung mga vaccinated, layas ng layas. Yung unvaccinated, takot. Nasa bahay lang. Hindi na, sino makahawa? Di ba? Okay, maliwanag po yan. So, lahat po sa inyo, sa totoo lang, aming mga produkto, mga natural medicine, na galing sa Amerika, ito po malaki ang nagagawa sa ating immune system. Napakagaling po nito para mapalakas ang ating immune system. Kaya dapat po natin ay huwag tipirin ang buhay natin. Yun nga sinabi nung isang nag-text sa akin, Dok, yung nanay ko diabetic, tinutusok-tusok na ang paa, kaso hindi ko masamahan. Naku, Diyos ko, akala pag tinutusok-tusok na ang paa, may ibig sabihin na yan. Di ba? Humihina ng immune system. Ang problema sa diabetes, ang complication. Mamaya niya nasugatan, tuloy-tuloy na. Gusto ba maputulan ng paa? Mamaya niyan, nanlabo ang mata, mabulag. Gusto mo bang mabulag ang mata? Mamaya, biglang inatake sa puso, maaaring na wheelchair, maaaring may nangyari. Gusto mo ba yan? Mamaya, kainom ng gamot, nasubrahan. Kung may antibiotics pa, mamaya nagkaroon ng problema sa kidney. Gusto mo ba yan? Yan ang hindi natin. Kailangan dapat priority. Prioritize, di ba? Prioritize natin ang buhay natin, ang buhay ng ating mga mahal sa buhay. Huwag po tayong patumpik-tumpik. Kasi marami sa atin, ay hindi pa naman ako maluba. Ay gusto ata yung nakaratay na sa kama o sa banig. Wala na. Too late the hero na. Di ba? Ito, grabe itong sa Inquirer, no? Ayan yung... Itong babaeng ito, grabing tapang. Yung bakuna raw, turok nyo, yan sa puwit nyo. Biruin mo yan. Hindi ko naman ito pwedeng ina-advise sa inyo. Hindi. Kailangan, sabi nga natin, respect, sabi ni Sen. Respect, bawat isa, respect each other. Galit na galit ito. Napanood ko po ito. Mura ng mura ng mura. Sinasalin sa ang gobyerno. Oo. Itong taong ito, iwan ko ito kung anong lahi nito. Lahi ba nila Lapu-Lapu? Lahi ni Magellan? Tapang. Grabing tapang nito. Hindi ko magawa ito hindi ko maisip sa talambuhay ko na meron palang taong ganito katapang. Babae po ito. Nasa po ito? Nasa Inquirer Net. Nasa Facebook na po ito. All over the na. Baka po ito baka mag-viral po ito. Viral na nga yun, Dok. Nagba-viral na. Galit na galit po siya sa vaccine. Bakit daw siya hindi nagpapabaksin, hindi siya na-infect? Gusto niya raw po makasama sa may mga vaccinated ay sa may mga infected ng COVID. Pero yun mo, naghahamon pa itong babaeng ito. Grabe, sobrang tapang. Hindi ko naman ganyan dapat, di ba? Okay? So yan po ang dapat natin na respect each other. Kung magpabakuna ka, fine. Pag hindi, sige, persuasive approach, di ba? Pwede kayang meron ngayong libre ngayon ang gobyerno,
kayo babakunahan, pagkatapos bibigyan pa kayo ng isang isang basket na pagkain. Di ba? May mga incentive ang gobyerno, palagay ko marami po magpapabakuna. Pagkatapos, bago bakunahan, examine ng doktor na walang high blood, walang diabetes, walang pneumonia, di ba? Walang kidney failure, walang cancer, di ba? Ayan, talagang healthy ka. Ayan, okay. So, ganun po dapat. Huwag po yung tatakutin natin. Kasi nga po, under the law, meron tayong kanya-kanyang rights. Hindi po ako pabor sa vaccinated, hindi po ako pabor sa unvaccinated. Nasa gitna lang po ang inyong kaibigan na si Doc Joey Betito. Okay. Pero kung ano po ang desisyon ninyo, nagdasal kayo sa Panginoon, okay po lang ang desisyon ninyo, decision po ninyo yan. Malamang okay po yan. Kasi it's your decision eh. Life mo niya ninyo yan eh. It's your life. Pero para mas maganda, para wala kayong i-indict kung ano-ano, uminom muna kayo ng Migawan. Di ba? Migawan. Halimbawa, babaksin kayo 1 week before, uminom na kayo ng Migawan. Kahit twice a day. For 1 week. Para malakas ang immune system mo. Para hindi yung sinasabi nila, oy, nako. Oh, nako, yung side effect, di ba? Ganon-ganon, daming mga nyaw-nyaw. Okay, malakas ang katawan mo, wala po yan. May iwasan po yung mga side effect na yan. Okay, maliwanag. Doc Joey naman, binibinta mo naman kasi yung Migawan mo. Proven and tested, di ba? Ay, siyempre ganon, i-recommend mo. Kung maganda, i-recommend. Pag hindi, huwag natin i-recommend. Okay, maliwanag. Sana naunawaan po ninyo ang ibig kong sabihin. Sapagkat ang buhay po ay very important. Ang buhay po ay mahalaga. Ang mahalaga ay kailangan natin. Okay? So, meron po promo ang ating Amazing 3 o Amazing 4. Kung ano po ang inyong discount card plus 10%. Ang Migawan po per box. Basta po kayo may discount card, bukas po, dagdagan na rin natin plus 10%. Okay. Hanggang katapusan. Kailangan po may discount card na kayo. Yung pong bago, updated dapat kayo. Yung mga lumang-luma na, ipa-update po ninyo dito sa amin. May mga packages po tayo dito na pagpipilian ninyo. Para po kayo ay updated na, mas malaki ang discount, at mas maganda po ang mga benepisyo, at mas makakatulong din po kayo sa kapwa dahil nga po may mga insentibo po ito. Dapat magpa-update po tayo. Pakidala lang po ninyo yung mga lumang-luma na ninyong mga discount card. Okay, so lahat pong gusto magkipag-ugnayan kay Doc Joey Betito tomorrow, you may text 0998-975-8121, 0998-975-8121, at available din po dyan sa Porokuan, Kimantong Daragalbay, owned and managed by Miss Arlene Pabilonia. Ang kanyang numero 0946-051-9050, 0946-051-9050. Alam po ninyo mga kababayan, napakasarap po ang buhay. Nang tayo po ay malusog, tayo po ay walang kaaway, tayo po ay positive ang attitude, tayo po ay nakakatulong sa ating kapwa, tayo po ay nagmamahalan. Mas maganda po yan, lalong-lalo ngayon na pandemic. Everybody needs help with each other. Everybody needs love with one another. Kaya po, spread love. Diba? Yan pong kailangan natin, spread love. Huwag na po ang inggitan, wala na tayong makukuha dyan eh. Huwag na tayong mainggit sa sa mga Amerikano o sa mga Chinese. Ang mga Pilipino mas matatalino, mas mabait, mas magagaling. Ang kailangan lang po natin siguro, disiplinang tunay. Yan. Okay. So remind ko lang po yung mga nanonood sa atin, yung serbisyong natural ngayon, live stream, kasama po yan doon sa mga coupons na pwede natin na maipon. So ito po number 1, yung kahit na alin po sa video sa YouTube channel po ni Doc Joey Betito, may points din po yun. So ang kailangan nyo is mag-comment kayo mismo doon sa video
may mga videos kasi tayo like testimonials, yung mga iba pang mga videos. So kahit alin po doon, pwede kayong comment, share, at mag-like. So 5 points yan. Pero kapag nag-share po kayo, kailangan po is nakatag sa at least 100 plus or 95 plus na FB friends ninyo para total 5 points yung makuha nyo. Okay? So, dun po yan sa YouTube channel ni Doc Joey. Kapag nakasubscribe kayo, 2 points yan. Screenshot nyo lang. For every accepted invite po, so kapag naka-invite kayo na mag-subscribe doon sa YouTube channel Doc Joey, so 2 points yung makuha nyo. Okay, a total of 2 points for every subscribe. Okay, for every subscriber, I mean. So, invite friends to like these pages. Doc Joey Betito, 2 points yan. Mega One Superfood, 1 point. And Dorotea Resort and Spa, 1 point. So, kapag nag-invite kayo, doon kasi sa Facebook page, kapag visit nyo yun, doon sa part katabi ng cover photo ng Facebook page, nandoon yung parang arrow na sign. Pindutin nyo yon, nandoon yung option na invite friends to like this page. Kapag nakita nyo na yon, pindutin nyo lang at lalabas na yung mga friends nyo. I-select nyo lang lahat ng mga friends nyo. So, kung sino man yung nag-accept ng invite nyo na i-like yung page, dun yan makikita sa notification. So, kapag nag-notify na sa inyo, na like Gina accepted your invitation to like this page. So, yun yung usual makikita nyo. So, 1 point yun. Kapag Mega One Superfood or Dorotea Resort, 2 points kapag sa Doc Joey Betito Facebook page. So, kada invites nyo at nag-accept ng invitation nyo, doon lang kayo mismo magkakaroon ng points. Okay, so watch, react, and share ng daily live stream. Another points. So, mag-comment kayo dito ngayon sa mismong video at syempre, i-tag nyo yan sa mga friends ninyo. Ang counted lang kapag nakapag-share kayo ng more than 95 FB friends. So, yun, 100 or more. At for every 1,000 pesos worth of MHC products, 10 points. So, for every 1,000, naka 5,000 kayo, nasa 50 points yung makukuha nyo. Kapag membership naman, 5 points. Doon sa membership promo natin, 5 points. At kung may mga nag-avail po, kasama yung mga unilevel regular membership, automatic 60 points yung makukuha nyo. So, sa MHC Production, kapag nag-avail kayo ulit ng at least 1,000 pesos, 10 points yung makukuha nyo. Kapag nag-avail kayo ng promo membership, pero ang kailangan dito, nakapag-like din kayo. So, i-check po natin yan. Usually, chine-check po at nila-like para makasali agad-agad sa raffle. Okay, if you avail any of the regular level membership, total of 60 points. So, automatic 60 points agad. So, 200 po yung kahit nga one day, kayang-kaya yung 200 points maipon. So, ayun. Napakaraming choices kasi para makaipon kayo ng points. So, napakalaki din yung mga points bawat sa mechanics. Kaya, madali-dali gawin. Okay, so 200, total of 200 points yung kailangan nyo ma-accumulate. Ang draw po nito sa katapusan. So, every month, magkakaroon ng monthly mega raffle dito po sa Doc Joey Betito Facebook page. So, ang kailangan nyo, i-screenshot lahat ng mga naipon nyo, diba? Nagawa nyo. So, isend nyo po yan sa MHC level 2, hindi na po doon sa old account na MHC level. So, yun po. Hindi sa GC para syempre malinaw yung usapan at syempre nandoon na recorded na yung mga sinend ninyo ng mga screenshots. Okay, so dun po yan sa MHC level 2. So, magandang hapon na po sa mga nanonood ngayon sa live stream. At huwag niyo nakalimutan na free consultation at may incentives. Lahat ng mga makapag-refer dito, kailangan nyo mag-member. So, ababa lang ng sa membership natin. So, for as low as 600 pesos,
may products na yan like alcohol at berry soap. Yan yung mga inclusions doon sa membership natin. Dati kasi nasa 6,000. So, meron pa naman nun. But then for now, may promo. Kaya, 600 pesos. Okay, 600 pesos yung pwede natin na i-avail na promo. At meron pa tayong 1,000, 2,000, 3,800 at 4,000. Pwede din na mag-upgrade yung mga dating 25 to 30. Pwede kayong 30 to 35. So, pwede kayong mag-avail ng upgrading discount para syempre mas tumaas pa yung discount natin na sa mga pag-repurchase natin, mataas din yung discount na makukuha natin. So, yun po. Pwedeng new members at pwede sa mga old members natin. Yung mga old members po, like, dati pa yung mga IDs nyo, pwede natin yan ma-upgrade. Okay, so ang babayaran lang natin is 3,500. May 1 box na kayo niyan ng Mega One. So, yan po yung inclusions doon at 1 gallon ng alcohol. So, 1 gallon yan, napakarami na. Okay, napakarami na at matagal nyo nang magagamit. Yes. At syempre, marami pa kayong makakagamit. So, matagal na yan kasi nga kahit dito sa office, ilan lang po kami, pero matagal na nauubos ang 1 gallon. So, yan, kailangan natin mag-sanitize, lalong-lalo na kapag nasa labas tayo at wala tayong kita, okay, mahanap na pwede natin paghugasan. So, okay na po yun na alcohol. So, 70% yung alcohol natin. Isopropyl, ethyl alcohol, yung nandyan. May dalawa kasing scent yan, so mabango na. Nandyan po yung baby powder scent at cucumber melon scent. So, napakabango ng ating alcohol. Yan, libre yan dito sa membership natin. So, pwede nyo na siyang magamit, diba? So, nandito po siya sa membership promo natin. Naka-promo ngayon. Again, meron tayong 600, 1,000, 2,000, 3,800, 4,000. At syempre, may mga incentives yung mga, kunyari new member ka at nag-avail ka ng 4,000. Sa susunod, kapag may sinama ka dito, kung hindi mo man sinamahan, okay lang. But then kapag sa susunod na pumunta ka, mapupunta sa iyo yung incentives. So, like, for example, may sinamahan ka at in-avail niya is 4,000, automatic ang magiging incentives mo is 525. So, kung nakailan ka pang sinamahan dito, mababawi mo talaga yung nagastos mo din. So, yan, maganda ito kasi ngayon, pandemic at marami ka pang matutulungan, lalong-lalo na kung sila may mga health concerns talaga. Okay, in a natural way, matutulungan po natin sila. So, wag nyo nang, wag kayong matakot, okay? Wag kayong mahiya kasi wala naman tayong dapat na ikahiya, diba? So, yan, nakatulong ka pa. At the same time, ikaw, kumita ka pa. So, yan po ang ating health and livelihood or kalusugan at pangkabuhayan program. Dito po yan sa Serbisyong Natural. Kay Doc Joey Batito. So, we are located lamang po dito sa 2nd floor of DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang baba po namin is Mabel Fashion Unlimited. Katabi niyan is Angelis Cakes, yung may mga cakes, personalized cakes. Doon sa Mabel, sila po nagbebenta, nagtatahi ng mga gowns, bridal gowns, mga barong at kung ano pa. Sa Entourage, mga abay. So, pwedeng-pwede nila gawin. So, dyan po yan sa Mabel Fashion Unlimited. Dito naman sa sa Angelis Cakes, nandyan yung mga personalized cakes. Kung ano man na ipa-personalize na designs nyo sa cake. So, pwedeng-pwede yan dyan po sa Angelis Cakes. At dito naman sa Orient, Asia Landing. Dyan po yung mga sa lending. Okay, so yan po yung mga sites, of course, na mga madali natin makita para hindi tayo mawala. So, 2nd floor lang tayo, katabi ng sa Orient, pataas, may hagdan dyan. So, yan, hindi tayo doon part sa iglesia, malayo na yon. Dito tayo sa may signage or pangalan ng Bangko Sentral para makita natin, near Food Panda. So, yan, 9 o'clock in the morning, bukas na po ang opisina hanggang 6:30 ng gabi. Dito po sa opisina. So, yan, free consultation at pwede kayong pumunta kahit nasa 1,000 pesos lang ang budget natin.
At kung malayo kayo, magpasiguro or maglaan tayo ng budget para hindi masayang yung pamasahe, yung time. Kung ano po, hindi na kaya ng pasyente pumunta, kahit yung representative kasama na lang, as long as na alam niya yung concern ng pasyente, okay lang po yun. Okay? Kasi dosage yung ibibigay ni Doc Joey. Kung gusto sumama at syempre gusto makausap talaga si Doc, so okay lang yun. As long as na kaya pumunta at maglakad. Okay po, so yan po yung mga dapat natin malaman for now. At syempre bukas Friday, makakasama nyo naman tayo hanggang 6:30, 5:30, same time po, 5:30 to 6:30 dito lamang sa Serbisyong Natural. Ang importante, kailangan sila, avail ng discount card. Kasi discount card, marami pong mangyayari dyan. Unang-una, may discount na 30%. Sa 30% ka lang kasi, para maka-avail kayo dati, 20,000. Ngayon, 4,000 lang po yan. May isang box ka ng Mega 1, meron ka ng free alcohol, 1 galon. Meron ka na pong isang, Mega Choco, di ba? Yes. At yun ata. Okay, so meron ka na din 30% discount. Ngayon may promo tayo ngayon na plus 10% hanggang katapusan. So maging 40% na po yan, di ba? Eh kung wala kang discount card, pwede kang bigyan 20% lang. Consideration pa yan ng kumpanya kasi wala ka nga ang discount card, di ba? Wala niyan sa mga Di ba? So, yan po ang maganda. Ginagawa po namin, pwede ka pang magkaroon ng livelihood. Livelihood, pwede kang mag-retail, pwede kang mag-sponsor, di ba? Mag-recommend ng mga clients din sa amin, di ba? Ngayon, kung nakita mong medyo may oras ka na spare time at nagustuhan mo yung ating mga produkto at saka ang negosyo, pwede mo na itong i-move ng gusto, i-recommend mo sa marami, di ba? So, ganun po yung kaganda ng discount card. Kaya dapat mag-avail na po tayo. 4,000 po yan. Dati 20,000 to get 20%, 30% discount. At maganda po ang 30% kasi nga po may promo tayo plus 10% pa dito po sa Amazing Trio, Amazing 4, at Mega 1. So, basta po ang kailangan, may discount card kayo. Wala kang discount card, avail na kayo kagad, di ba? So, yan po very important. At yan po, makikita ninyo, pag pumunta kayo dito, after na naka-avail kayo, i-briefing pa kayo ni Miss Gilay kung ano mga benepisyo ng discount card. Okay. At doon naman po sa mga matatagal na, yung Wish We Love the Philippines, may card ka, yung Bayanihan, yung kung ano-ano pa naon pa. Sa ibang kumpanya kasi, 1 year lang yan expire ka na. Sa amin po, amin pong kinoconsider yan, kailangan i-update lang po natin. So, pakidala lang po. Buting